Omo. Good morning mga kadusanan. For today's video mga kadusanan, ipapakita ko sa inyo mga kadusanan kung ano ang resulta sa malakas na pag-ulan dito sa Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. So mga kadusanan, samahan nyo akong puntahan ang ilog ng Apa-Apa mga kadusanan, kung gaano kalaki ang pagbaha doon mga kadusanan dahil sa paglakas ng pag-ulan mga kadusanan.